sana all. Pakismut, bakit? Ano may katili? Ape ka sa tingiwa mo. Pagatakay. Ang pahinang katitakay. Siguro nakapang katitakay. Sunga ka sa ang tisang aw mo. Ang kamanjay. Amon bakit? Ay approve da di pension konti is. Apo nagmanlakay na biit man. Nagapura bakit? Impakita lang dagiti nay, purpuraw nga buok ka, kindi puraw nga buok dito yung tibarukong ko. Ay na, approve nga dagos bakit? Ay talaga lakay. Kawain! Apo ka nagmaya man. Awan nagkapoy kalat talakay. Tapay manay? Impakitan pa'y kumaaday ta nagbasit nga bilit mo, ta no na yun ti disability benefits. Nag-post datay bida-bida nga katrabahok ni. Tay, niya man ang timaganan. Ko na ko. Isang nakakapagod na maghapon. Feeling tired. Ako, feeling tired. Amo mata katrabaho mo siguro kuata putot ni Jollibee. Ay na ako. Apay kanu ta babanaw, kadi ba bida-bida isuna. Ay, mismo lakay. Talaga. Gure ka man tag-commentak. Ginusto mo yan eh. Di ba bida-bida ka? Mercy. Feeling tagapagmana. Nabangsit tumot lang tisang aw na. Che. Mahal. Pahingi naman ng 100, pambili lang ng isang bote. Anong klaseng bote? Bote ng toyo? Bote ng suka? Bote ng mantika? Anong klaseng bote? Sumagot ka. Bakit ayaw mong umimik? O sagot. Anong klaseng bote? Kung ayaw mong sumagot, edi huwag kang bumili. Anak ka ng po. Parcel mo na naman. Ang liit-liit pero ang mahal-mahal. Ay naku lakay. Yung sayo nga, ang liit-liit. Pero mahal kita. Anak ka ng po. Bakit? Pahingi mo paan? Ay? Daldalo sa tabangos? Ay, haan lakay. Lablabaak dagiti bangos. Kitkita ang nagarudan. Damagang pailaan. Ang kamanday.